What's up mga bro? Today I'm gonna show you how to create a short video gamit ang ating mga smartphone. Without further ado, let's go! Una, gagawa tayo ng shot sa area na gusto natin. Katulad dito. Pangalawa, unan mo ng shoot yung paa mo na tumatakbo. Katulad dito. Pangatlo, umarte tayo parang natatakot. Katulad dito. And gumagawa tayo ng takbuhan. Yan, yung parang natatakot talaga. Takbo-takbo. Kayo na bahala yung mga background kung saan kayo tatakbo. At umaarte tayo na parang hihingal. Ayan, at natatakot. Ganyan. So, parang lumilingon ka. Ayan, parang may gusto kang tingnan. Ayan. So yun nga guys, ang bilis. So sana nakatulong ako sa mga bagong YouTuber katulad ko. At kung nagustuhan nyo, please like naman. And tingnan natin ang gawa natin. Natatakot ka ba sa anino mo? Run.